Pepalwalyang direktiba ay Mabalacat City Mayor Attorney Jel Daquino, King City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO at kareng hanggang 27 na barangay king syudad bang ipagamit la reng Patient Transport Vehicle o PTV ning gobyerno para kareng pasyenteng kailangang magpaulo king Pampanga Provincial Hospital King Clark. Natasan ko po ang ating mga dispatch unit po, no, kasama si DRMO, even yung mga barangays po na mag-provide tayo ng mga transport vehicles. Yung po yung tinatawag nating PTV, Patient Transport Vehicles, para po mula po sa ating syudad na Mabalacat papunta po dito po sa Pampanga Provincial Hospital Clark para po kaagaran silang makapunta at makauwi rin po sila ng ligtas at maayos po para sa kanilang mga pamilya. Agpangking alkaldi kapag nasananiting aso panlareng residente, lakwas na retang malyaring milub King Clark, uli na rin pilang saken kalupan na ning tricycle. Kagaya po na nabanggit po namin, ang mga ma-admit po dito sa Pampanga Provincial Hospital Clark ay unang-una yung mga workers po natin dito sa loob ng Clark. Pangalawa po, mga nearby municipalities and cities po, most especially po dito po sa ating lungsod ng Mabalacat na kung saan mas marami po magagamot, mas marami po matutulungan ang provincial government sa pamamagitan po ng hospital na ito na nasa loob po ng Mabalacat Clark po. Uli na niti, magkasakit la kanuren pilang pasyente iba't king Mabalacat City na miras king aman ng ospital para king tambing nga medical attention. Lalam ning direktiba, malyari dang gamitan reng mangailangang residente reng PTV ning barangay at ning syudad bilang transport assistance papunta king ospital. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga, balitang totoo king Balen Susuyo.